the signs of spiritual immaturity are everywhere yung mga palatandaan na ang mga tao who profess to know the Lord no ay uh, patuloy na nagiging immature sa kanilang mga pag-iisip makikita natin yan everywhere especially now no sa panahon natin ngayon you know with the election fever ika nga, going on makikita mo ang immaturity Uh, evident uh, everywhere no kahit sa kapamunta, especially sa social media and it's sad of course kasi uh, these people should uh, actually you know uh since they profess to follow the lord they should uh you know manifest yung maturity but sadly of course hindi ganon we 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 have to understand hindi yan automatic no um yung mga tao kasing spiritually immature they tend to be self righteous you know or prideful o kaya judgmental of others Madali na makita yung mali ng ibang tao or they defend yung sarili nilang pagkakamali. no um uh, they are easily distracted by so many things you know scattered yung kanilang isip uh, they do all kinds of things na hindi naman talaga wise o mga katulong either sa sarili nila o sa ibang tao. They, they waste time, you Know? Um, and then they listen to endless uh, Bible studies and sermons, pero parang wala silang natututunan, you know? They never really learn anything and patuloy sila sa, you know, bitterness, yung pagkakaroon ng samanan uh, sama ng loob sa mga tao, o sa mga leaders or whatever and they transfer from one church to the other you know not uh, staying wherever kasi laging mayroong conflict you no know? so instead of living a life of love they always choose to hate to uh, you know make judgments ng ibang mga tao you know this is so sad because uh, makikita natin to everywhere we go uh, signs of spiritual uh, immaturity And it's time for these people as well as for us, tayong lahat, hindi naman parang sila lang, tayo rin kasama. We should pursue, ika nga, the path towards spiritual maturity. Lahat tayo kailangan magkaroon ng desire na magkaroon ng spiritual na kahustuhan, you know, yung pagiging uh, mature in Christ at hindi 'yun nananatili tayong parang uh, isip bata sa ating uh, pag-uugali, sa ating pananampalataya. And of course, it's never automatic, you no know, we have to uh, choose this, we have to pursue this by the grace of God, you no know, hindi tayo basta lang nagiging mature automatically or kahit matagal na tayo mananampalataya. Uh you know, maturity, you know, is something na pinupursue. pursue no? Um, You know, so ating pag-uusapan itong bagay na to today we're going to talk about um, you know spiritual maturity and uh, we are going to look at uh, Philippians chapter 3 verse 12 to 16 no and yung passage natin today and so let's read it at tapos tayo ay mag-meditate Sabi sa verse 12 ng chapter 3 not that i have already obtained all this Or have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Uh, brothers, I do not consider myself yet uh, to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. All of us who are mature should take such a view of things. And if on some point you think differently, uh, that too God will make clear to you. And then finally, in verse 16, only let us live up to what we have already attained. So, purihin ng panginoon, tayo let's all pray and ask God to guide us uh, sa ating meditations today. And uh, for us to see how it all applies sa buhay natin. Uh, this thing called spiritual maturity. So tayo po i-manalangin. Father, um, patawarin niyo po kami, uh, those of us who uh, claim to follow Christ and yet uh, continue to manifest uh, immaturity sa buhay namin. Uh, we do pray, Lord, patawarin niyo po kami. At uh, tulungan niyo po kami sa pagbabago at uh, sa renewing of our minds uh, toward uh, spiritual maturity, Panginoon. And today, um, speak to us, O Lord, through your word. Um, uh, hayaan mo Lord, na by your Holy Spirit, ma ang aming mga minds at um, nakita namin ang katotohanan at uh, mas set free kami sa uh, isip batang pananaw at magkaroon kami ng uh, mas mature na pananaw uh, sa aming sarili, sa ibang tao, sa mundong ito, at higit sa lahat sa iyo, Panginoon. Help us, O Lord, and uh, by your grace, we commit itong time na to of our devotions, Panginoon, um, sa iyo, Lord God. Guide us and help us. In Jesus' name, Amen and Amen. So, ating... Uh, pag-usapan ngayon, ang three characteristics of a spiritually mature person. Ano bang itsura ng isang mature na tao, spiritually speaking? no So, makikita natin dito sa passage natin sa Philippians chapter 3, uh, verse 12, 6, 12 to 16. Uh, tatlong characteristics, okay? And uh, the first one is humility, you no? Ang unang-unang katangian ng isang spiritually mature na tao ay yung kababaan ng loob. Uh, what do we mean by this? Tingnan natin sa verse 12. Okay. Sabi sa verse 12, Not that I have already obtained all this, sabi ni Apostle Paul. Now, of course, he's referring to sa kanyang passion and commitment na, you know, ang kanyang true self is only going to be founded in Christ. At, uh, hindi ibang mga bagay and so forth so he was really igang uh, sharing do no? previously dito sa passage na to verses 7 to 11 lalong-lalo na kung saan he's talking about his true self na hindi na nakabase sa mga false uh, identity issues you know uh, ni resolve niya na sa only Christ you know everything is lost pero having said that, you know, some people might think na parang darating niya na yung dapat niyang marating. So, he corrects that and he says, uh, not that I have already obtained all this or, or have already been made perfect, sabi niya gano'n. But I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Now, what he is saying here is uh, ikang uh, dalawang aspekto ang kanyang ini-stress dito on the one hand, yung kanyang kahinaan, yung kanyang limitasyon, you know. Sabi niya, uh, I have, not that I have already obtained all this or have already been made perfect. So, in other words, you know, inaamin niya uh, na hindi pa naman siya perfect. Hindi pa naman yung parang wala na siyang anumang issue o problema sa kanyang pagkatao. You know, mga ang spiritually mature people, uh, they don't claim na wala na silang mali. no Uh, in fact, they are willing to continue to to learn and to listen to the Lord kung ano man yung mga pinopoint out sa kanila. You see, mga immature na tao, they, they love to find faults sa ibang tao. They, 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 love to see kung ano yung mali ng iba. At makikita mo yan, they, they are very critical, judgmental, you know, kung magsalita sila, maanghang, you know, uh, putting down other people, finding fault. Pero hindi nila nakikita yung sarili nila. Hindi hindi sila self-aware sa mga bagay na maring uh, morally hindi tama sa kanilang pagkatao. Uh, in contrast, uh, ang mga taong spiritually mature, they they know and they are aware, no? Na God is working out certain things sa buhay nila and they are not yet uh, ikang perfect and, and complete. Although hindi yun ang basya ng kanilang identity, they don't put down themselves just because they know na meron silang kahinaan. No? Kaya nga sabi ni Paul on the other hand, sabi niya, But I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Now, that's the positive side of it. No? Hindi yung parang humble ka lang sinasaya mo, hindi ka perfect. But you're also saying in effect na na alam mo that Christ is at work sa buhay mo, no? Kaya yung took hold of me is an assurance, no? Sinasabi ni Paul na alam niya na si Christ ang nagtook hold sa kanyang buhay. And so therefore God through Christ is at work sa life niya. Even though marami siya nakikitang mga imperfections in his own life. You know, when you are spiritually mature, um, you don't go around Uh, pointing out kung ano yung mali ng ganitong tao, ganyan tao. Uh, if ever, you know, kung meron ka mang uh, pupunahin, you do so uh, with tentativeness, no? At hindi yung merong judgmental spirit. Uh, at kung may ipopoint out kang mali, you do so humbly and with respect. No? Uh, kasi di naman ibig sabihin na hindi mo pupunahin yung mali. Kung meron naman talagang mali dapat naman punahin but at the same time you don't do that with a judge judgmental or you know self-righteous stance parang ikaw walang mali no and so you are you know as a person who is uh, spiritually mature you manifest yung humility no yung uh, idea na alam mo na hindi ka pa naman talaga perfect and so willing ka rin na uh, magpakorek. no But at the same time, uh, confident ka naman na hindi doon nakabasing identity mo. Kasi meron naman mga tao na over naman, you know. Uh, they say they are humble, you know, sinasabi nila hindi sila perfect. But basically, wala silang confidence or assurance, you no, know? na uh, God is uh, no at work sa buhay nila, they just get stuck doon sa idea na hindi sila perfect. So, they would just say na, well, ganito lang naman ako, tao lang ako, and so forth. But they're not willing to uh, move forward para mabago kung ano man yung mga dapat mabago. And humility is not simply admitting na may kahinaan ka. Humility is also being willing to ask help, no? Uh, magpatulong ka, and so forth, you know? Um, kasi yung yung makita na merong kakahinaan i mean that's only natural lahat naman tayo merong ganon kaya lang yung humility mo minsan yun ang wala dahil nung pag kinokorek ka hindi ka willing tumanggap you know one of the things na nagiging challenging in our small groups is sempre pag humupa na yung honeymoon stage pag nawala na yung initial na saya kasi may grupo tayo When things become more serious na ngayon when we have to speak the truth in love sa isa't isa doon na nagkakaroon ng problema because when we begin to uh, identify mga areas na, na maaring the Holy Spirit wants to transform sa buhay natin we resist it we we begin we we become prideful and you know sabihin natin sino ba kayo who are you to judge me etc you know it's not a matter of judging you're just helping you No? Pag may mga kapatiran na nagsasabi na, you know, brother, sister, itong ganitong attitude, i surrender natin sa Panginoon. How do you respond to that? You no, know, yung mga spiritually mature people, they would say, alam mo, thank you, asalamat. Ah, Diko na, hindi ko na realize, na realize yon. And I I know na marami pang area sa buhay ko na God is at work. So, thank you. Thank you for letting me see kung ano yung blind side ko, ano yung Uh, kung baga hindi ko napapansin sa ugali ko. Salamat, salamat. So they're thankful. Mga humble people, you know, uh, they're mature people kasi they, they are willing to admit na may mga area sa buhay nila na kailangan baguhin. And they're willing to pursue that. No? Hindi yung, eh, ganyan talaga, wala namang perfect, you eh, know, lahat naman tayo may mali. And then they, they stop with that. You know, that's not, that's not humility. Eh. That's self-righteousness and pride. No? Maturity is you're willing to say, sige nga, tulungan mo nga ako doon sa area na yun. You know? Yung bagay na yun na kailangan baguhin uh, sa pagkatao ko. So, yan ang sinasabi ni Paul sa atin. Yan yung nire-reveal niya sa kanyang sariling self-understanding. He's not yet perfect, he's saying that, he's siya perfect. And yet, at the same time, sinasabi niya, but I press on. no? Sabi niya, I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. I don't just simply say hindi ako perfect, you know. Uh, in other words, I I continue to pursue yung yung pagbabago na nais ng Panginoon para sa akin. So that's the first uh, characteristic ng isang spiritually mature person. The second one is a uh, singularity. Yun yung pangalawang characteristic, singularity. Makikita natin yan sa verses 13 to 14. So sabi ni Apostle Paul, um, brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it. No? so inulit niya yan. But one thing I do. 'Yan ang sabi niya, one thing I do. So 'yan yung tinatawag nating uh, singularity, no? So one thing I do sabi ni Paul. Forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Sabi niya sa verse 14. I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Singularity po is the characteristic of a mature person. Meaning to say, hindi siya nakafocus sa kanyang mga pagkakamali o even yung mga successes niya. He is focused sa, sa goal niya, you know, yung goal ng Panginoon sa kanya, yung transformation ng life niya. As I have already said previously, ang salvation po ay hindi lang yung pagpunta sa langit. Ito po ay hindi lang may kinalaman sa kapatawaran ng kasalanan. Ang salvation po ay may kinalaman sa pang-araw-araw din na pagbabago ng buhay natin toward the image of Christ. That too is salvation. At wag natin gamitin yung bawa, yung salita o yung idea na parang sanctification sa sabi natin, which is a good word and a correct word. Kaya lang minsan the way people sometimes use that, yung sanctification, it is as if hindi kasama yun sa salvation. But that is part of salvation. Salvation to be saved is to be, ika nga, to be saved from my old self and to be renewed, you know, uh, in my mind and in my heart and my whole being toward the image of Christ. And so singularity means that is my main goal in life, to become like Christ, to be transformed in His image and likeness. Hindi yung mag-hold on sa mga, you know, mga ugali na hindi reflective of Christ Himself sa buhay ko. You don't hold on to mga things in your life na Uh, you know na hindi karapat dapat as a person who belongs to Christ you press on no kaya nga sabi ni Paul maganda yung kanyang uh, ano yung sinabi niya sa verse 13 but one thing I do you no know, one thing I do forgetting what is behind and straining toward what is ahead I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus so mga spiritually mature people you know, hindi sila naka stuck sa isang lugar. They, they move forward sa kanilang spiritual life, sa kanilang growth. Uh, you would notice na ang mga tao na spiritually immature, you know, hindi sila nag-grow, hindi sila nag-move forward. In fact, misa nga nagre-retrogress pa sila imbis na, you know, natututo sila, it's like parang, you know, nandun sila, nakastuck sila sa limbo. And uh, they are not uh, moving forward to learn what they need to learn. Spiritually mature people desire, you know, lagi sa puso nila to be transformed in Christ. To be renewed in their mind. Kaya nga, ang mga manifestation niyan, you know, eager sila na, makinig uh, interesado sila to be part of a small group na hindi lang kwentuhan uh, they desire na magkaroon ng you know speaking the truth in love magkaroon ng spiritual companionship sa isa't isa -tisa. you know people sometimes na immature gusto lang nila yung feeling na oy magkakasama tayo uh, magkakaibigan tayo enjoy natin ang presensya ng isa't isa -tisa but they don't desire to grow and mature. For example, kung meron silang mga, you know, na struggle sa emotional level, they, they're not willing to understand, Lord, saan ba nang gagaling itong mga emotions ko na ito? Why do I feel these things, Lord? Spiritually mature people are interested to find out, no? Kung saan nang bumula. They want to discern kung yung emotions ba nila nang gagaling sa Panginoon o sa kaaway. Ito ba ay nanggagaling sa kanilang mga sariling pag-iisip sa mga suggestions ng mundong ito? So, they are not simply parang people who go through ano man yung emotion nila, you know, left or right or whatever. They just go up and down, you know. Immature people, ganun eh. Depende sa feeling nila. Masaya sila one moment, hindi sila masaya the next moment. But they don't want to understand how Christ would want them to respond sa mga bagay-bagay. I mean, spiritually mature people want to understand God's will sa buhay nila. So, they take the time to discern what's going on. They don't they don't scatter themselves into, you know, different kinds of activities na hindi naman will ni Lord. They want to find out, Lord, is this your will for for my life? And they Take the time to seek counsel and to ask advice sa mga kapatira nila so that they can reject what is evil and accept what is good and pursue that which is good. So, mapapansin mo ang mga mature na tao, uh, they are singular in their focus. They want to become uh, like Christ. Hindi sila nananatili sa anumang bagay na once ma-realize nila na hindi hindi kalooban ng Panginoon ng isang bagay, they don't stay in that ano, uh, rut. They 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 seek to be delivered from it, you know, kung meron silang issue na maaaring nagiging stumbling block o hadlang sa kanilang paglago in faith, hope, and love with Jesus. You know, they deal with that, you no? and they seek help kung necessary. They don't stay in that kind of ano, situation. Kaya ang mga immature na tao, parang nandun sila sa wilderness. They never move forward. And dahil sa yung uh, prideful sila, they don't want to change. Hindi sila mag-progress. You know? We have to be ikang uh, singular in our goal of uh, becoming more like Christ. That is a sign of spiritual maturity. Kung ikaw ay laging, you know, nagiging uh, parang Uh, Naka-focus lang sa feelings mo and and experiences, you know. uh hindi mo how you can become more like Christ in your attitudes. This is really a, a sign that you are stuck no sa ano, sa spiritual immaturity. Okay. For example, there's there's nothing wrong with desiring na magkaroon ng. Uh, face-to-face -face gathering. I mean, that's a very normal kind of thing. Pero kung ikaw ay kumbaga na na discourage or na disappoint no sa mga nangyayari and, and, you are not uh, you know able to rejoice kahit na may ganitong sitwasyon you need to ask yourself lord bakit kano but hindi ako why can i not rejoice in the lord in the midst of suffering ano yung sa nanggagaling yung uh, mga thoughts na ito panginoon You see, I'm not saying na masama magkaroon ng negative feelings. Ang problema is you are not willing to learn kanong source nun. You must be willing to, uh, you know, examine your own heart kung saan nang gagaling yun. Uh, there, it's not a sin to feel negative things. But to dwell on that and not pursue maturity in Christ, yun yung problema eh. You know, I mean, everybody goes through, you know, negative feelings every now and then. Pero mature people, they want to understand, Lord, bakit ganito reaction ko dito sa trigger na ito? Or why is it na hindi ko masunod yung sinasabi ni Paul na, you know, rejoice in the Lord always. And I say again, rejoice. And we're going to look at that later. Why is it na nahihirapan ako mag-rejoice? You see ang, ang spiritually, spiritually uh, mature people you know they have a singular desire to be like Christ no uh, in their attitudes in their thinking in their choices and of course it doesn't happen overnight overnight it is a spiritual formation and it's it has to do with discipleship and it's true in perfect Pero hindi yung excuse para ni tayo magpurso ng pagbabago. No? It's one thing to admit na may kahinaan ka, but it's another thing na meron kang ginagawa. You know? To, uh, to deal with that issue, kung ano man yun. It may take some time, maybe, na yung issue na yun is finally ma-resolve sa buhay mo. But you are not simply uh, parang remaining in that state na wala kang pakialam kung mayroong kung kinakailangan magbago yun o hindi. So this is what Paul is saying to us in verses 13 to 14, you know. One thing I do sabi niya. Forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. So the first characteristic of a mature person is humility. Willing siya to admit na may mga areas ng life niya, no, na kailangan baguhin pero may faith siya sa Panginoon na God is at work sa buhay niya. So, he or she is willing to cooperate with God's grace. Kaya yung pangalawang karakteristik is singularity. Nakafocus siya doon. Lord, you know, ano po yung dapat kong i-let go? Ano yung mga bagay na kailangan magbago? And because of God's grace at may humility ang isang mature na tao, makikita mo may progress sa kanyang faith. Hindi naman yung ano eh, perfect ka na eh. May progress ka. Okay? And then pangatlong characteristic is consistency. Consistency. And we find that in verses 15 to 16. So tingnan natin 'yun. Sabi ni Apostle Paul, "All of us who are mature should take such a view of things." So, in other words, yung nauna niyang binanggit, wala verse 12 is all about maturity. And then sabi niya, and if on some point you think differently, that too God will make clear to you. Now, hindi ibig sabihin ni Paul na you know, kung sakaling nag, hindi sila nag agree sa kanya, parang okay lang. You know, that's not what he meant by these words and and if on some point you think differently. Ibig sabihin, uh you know, in the in, in the original language and also in other translations, yung nagkakaaway-away sila o nagkakaiba-iba sila ng pananaw sinasabi na ni Paul sa kanila, well, God will, you know, reveal to you kung ano yung tama, ano yung totoo. Because one of the things na nagiging problema nila sa Philippi is that, uh, you know, hindi sila nagkakaroon ng pagkakaisa. They are, kumbaga, disagreeing with each other instead of having one heart and one mind, as we have seen sa Philippians 2. So, yung sinasabi niya, and if on some point you think differently, in other words, you are disagreeing with one another, that too god will make clear to you so in other words the lord will show them now this is not the way to live we are called by god to be in community with one another in humility and love for each other and that's why sabinius of verse 16 only let us live up to what we have already attained only let us live up to what we have already attained in other words in christ in christ we have Una, been uh, you know, um, reconciled with God. ¿iba? Tapos, uh, by the grace of God, He has brought us into His family. He has raised us up in the heavenly realms with Christ Jesus, our Savior. We have, we are now part of His kingdom. No, This is who we are. And right now, God is at work, Saboy natin, transforming us. Until that day when He returns to establish the new heavens and the new earth. So this is who we are this is where we are spiritually speaking. And so sinasabi ni Paul let us live to what we have already attained. In other words, you know, magkaroon na po tayo ng consistency sa realidad ng kusino tayo in Christ. Now why is that important? Kasi you know, ang spiritually mature people hindi lang basta sila kinig lang ng kinig eh, ng, ng word of God they they apply that in their lives at makikita mo merong ano pagbabago when they know something you know they begin to apply that sa buhay nila you know and and hindi yung parang aral lang ng aral there are people who have been in the church for a long time who have listened to hundreds thousands eh kung karaming mga pagtuturo ng word of god pero still na doon pa rin yung bitterness of heart Andun pa rin yung judgmental spirit. Andun pa rin yung mga issues of uh, character and behavior even though narinig na nila yon. Narinig na nila yung sinasabi sa Word of God about those things. Pero they ne they do they do not see ko ano yung relevance ng Word of God dun sa buhay nila. So ang characteristic ng mga spiritually mature people is that Once they understand that it is no longer God's will na manatili sila sa isang bagay, kundi ito na ang kalooban ni Lord sa kanila, makikita mo na may consistency ron. They, they, they begin to practice, you know, whatever it is that God's Word tells them. Kaya nga ang mga spiritually mature people, they remain uh, in tune with the Spirit of God, they listen, they are led by the Lord at kapag nakikita nila na merong hindi tama at pinopoint out sa kanila ng Panginoon, they immediately, you know, go to work in that area by the grace of God. They ask the Lord for for help to be renewed sa isip nila dun sa bagay na yon sa ugali nila na yun. They don't remain as they are. Kasi ang, ang masaklap niyan is when you find people who profess to know Christ, pero pagdating sa mga choices nila at yung mga decisions nila, parang hindi consistent doon sa kanilang pinoprofess. Di ba? We call on God who is righteous and holy and then we act or may we make choices that are unholy and unrighteous. Now, I'm not saying na kailangan maging perfect tayo, but at least we are willing to admit kung may mga areas of inconsistencies sa buhay natin and we're willing to say lord tulungan mo ako doon no so that's why itong three characteristics no of uh, spiritually mature people are important for us to consider no unang-una uh, -una sa lahat humility pangalawa singularity and then pangatlo consistency so in other words uh, spiritual maturity po is not a destination but a direction in life Saan ba tayo patungo? You know, we don't really arrive at being spiritually mature. We don't say, ah, finally, spiritual mature na ako. It's really the direction of my life. Do I continue to show humility in my day-to-day -day conduct? No? Am I willing to listen? O wala lang ang ginawa kundi point out yung mali ng ibang tao? Am I willing to be helped if necessary? you know, do I have a singular purpose, no, to pursue Christ-likeness in my life? Not to hold on to sin. Not to continue belaboring yung mga struggles ko. And say, eh, mahina ako dito, naiirapan ako. Are you actually pursuing victory in those areas? And then may consistency ka ba? Meaning ko ano yung alam mo na, yun na yung ina-apply mo. Hindi yung parang ulit lang ng ulit palagi. You have to learn and learn again the same thing. Or do you right now practice what you know to be true and to be right? So this is the direction that you should be going, and all of us should actually pursue the path toward spiritual maturity. Let us all pray, dear Lord. Patawarin mo for any signs of spiritual immaturity sa one at sa namin. Kapag kami ay hindi willing and humble to learn and to grow. Or Lord God, we don't really pursue yung pagbabago dun sa areas na pinapoint out mo sa amin, sa life namin. Especially through other people. And Lord, uh, tulungan niyo kami na maging consistent. Dahil hindi po puro aral lang ng aral ng Word of God. We should apply it in our lives. We should live according to the truth. So, kami lahat. I pray for everyone and na nakikinig that we may all be humble and singular in purpose and consistent to become like you, Lord Jesus, as you work in our lives to make us willing and able to do your will. Maraming salamat po, Lord, that this is not about us alone. This is not about us trying hard. It is about your Holy Spirit working in and through us in community, together with others, through the Word of God and the power of the Holy Spirit. Salamat po that you are saving us each and every day. Help us to work out our salvation with fear and trembling. Salamat po, Panginoon. In Jesus' name, Amen and Amen.